Break na. Sige.
Sa palo lang po. Ito. Ito rin eh. Dasang hiking, 12 night. Gayan 10. Si Chan Kevin ni Kaya eh. Hi, baby, we're going to do. Ayun. Wala ang malaki na. Friend kayo. Dito lang yan. Tayo ba ito mo? Tayo ba ito mo? Dito, dito. Kaya rin yan. Party yan. Dapat hindi mo sa tingin. Tayo ba ito mo? There, go there. Pero yan, Go. there. There. Ano, punta tayo. Ayan. Anong box? Isan? Isa lang mag-ano. Isa lang maglaro style. Interes. Hindi ba nag-support? Oo, natulog eh. Akala ko natutulog na eh. Ayan sila. Yun o! Yes! O, doon na kayo. Record na. Sige, laruan kayo doon. Yung na court.
Apat na lalaki. Tatlo, dito. Ayan, meron po siya. 5 dito. Oo. Boss, determine. Kaya kasama niya yung kapalit. Wala na bayaran. Sure. Oh, maganda.